Tinimplahan tayo ng kape ni Kuya Robin. Napaka ano ni Kuya Robin. No? You're the best talaga, Kuya Robin. Tamis talagang K-boys ito. Love na love tayo ni Kuya Robin. Kuya Robin, kamusta ang unang sabak? Sobrang saya po. Sobrang saya. Ano po ang mga naramdaman mo, Kuya Robin? At nakita mo yung talagang pagtulong ng Kalingap? Ay, unang ko yan, sa paparamdam ko. Pero pag nauwi, pumunta ako dito, sobrang na talagang kabahan ko. Kinakabahan ka po? Kasi siyempre, unang araw, hindi ko alam kung anong gagawin. Normal yan kasi sa ano, ibang ano naman talaga. Parang trabaho eh. Siyempre, pag unang napasok mo, mangangapa ka pa. Kumbaga, alamin mo, kada tao, di ba? Ganyan naman talaga yung Kuya Robin, pero... Sobrang na nga ako na pinapawawit ko. Pawis na ako kahapon. Sabi ko, pag nakita ko si... Kahit naman kilala tayo, tagal naman, di ba? Mga halos mga 2 months na kilala ng tayo, di ba? Pero bilang trabahador, bilang pinapasukan ng trabaho, talaga ng iba yung, di ba, iba yung tulong na, iba yung talaga mismo papasok ka sa trabaho, naramdaman mo na, ay baka may, ako na, may mali ako gawa, baka tanggal ako ng ganito. Hello, Ninong, bless po. Shout out. Salamat po. Kumusta po si nanay? Ayos na. Ayos na. Nauwi na? Kaya sobrang na talaga ako kabahan pa. Pero kapag nasama kami nandun sa tulungan doon sa isang India, sobrang nang ramdam ko, hindi nang isip ko, hindi nang trabaho. Nasasama ng, parang din ng mga banding, parang banding na yung isang family, di ba? Mga isang barkada, mga ganito. The best yun. Yun ang ko na, modelo na yung ramdam ko na ay okay naman yung yung pinapasok ko, nabibigyan ako ng Diyos ng trabaho na maganda pa. May sama ako ng mga kahit hindi pa kaya tulong sa pera, pero pinatulungan ako na sa kahit paano, basta pinatulungan ako. Sobrang naramdaman ko. Ang number 1 na nakapagbago sa isang tao, number 1 yung pera. Ay, okay. Kung sakali na magkapera ka, baka magbago ka. Ay, malabo yun yan. Mabago lang ang forma. Ay, makakabili ka ng damit na maganda. Pero ang importante yung pag-ugali, hindi ano. Tama. Hindi okay lang. Kasi Huwag sa tayo akin, magpadala sa pera. Masilaw. kasi sa akin, kuya, hindi naman ako, yung forma, katawan sa akin, lupa yan, bandang kulit. Sabi naman na sa Diyos, dun sa, kahit nasa Bible na dito, binabasa dito, inatinabang mo yung katawan mo, huwag ka matanggi sa kahit anong trabaho. Di ba sabi ng Diyos, kung ano meron na kain nyo, huwag nyo isipan ng dumi. Hindi yung dumi yung ang sabi ng Diyos na, yung galing sa bibig natin, galing sa puso na masama yung salita, masamang isip. Yun ang madumi. O, yun ang madumi. Kaya, hindi ko alam ng Kalingap Prab na kung anong gagawa sa anong forma. Pero okay lang, kasi bilang isa sa family, gusto niya makita tayo na sa pagharap tayo sa ibang tao. Medyo yung fresh ko, parang kita nila ng matutulong sila ng tao. Pero sa puso, walang bago yan. Maganda. Bago yan. Yan bago yan. Pinagsabi niya sa amin nung una. Tapos, ngayon wala na. ay, grabe. Bago sa pera. Wala na. Okay lang yung pera ko yan. Paano Kuya Robin kung unang sahod mo 100,000 plus? Yung unang May channel ka na. yung unang ko din, Halimbawa, na kahit magkano naman yung sahod ko, may dami ako ng mga plano. Una, 10% binabigay ko din ay, ito kay Kuya grabe. Rab. Tapos yung meron ako na mga may tulong ako, kuha pa ako ulit ng 10% para dun sa simbahan namin na sa India, yung Golden Temple, doon ako nabigay. Yung iba, bigay ko ulit na kay Kuya Rab, na iwanan ko siya ng bahala kung doon para sa bata. Di ba? Tapat na sa atin yung sahod ni kayo. Pero kanina, parang isa din yun sa, yung sinabi mo kanina, isa din yun sa yung patakaran ko dati yun sa buhay na binigyan tayo ng Diyos ng lahat. Dito sa mundo, lahat ng blessing binigay niya.
tayo lang yung bahala mag-discover. Ano ba? Marami tayong lupa. O, bakit hindi natin taniman? Opo. Kasi sinisisi natin sa, yung iba sinisisi ko na, bakit pinabayaan? Di, pero Kuya Alvin, di ba punta tayo sa kainan natin, di ba? Ang maganda, di ba, na yung resort nila, maganda nakita natin lahat ng mga, di ba, na-use na maganda, no? Ganda. Pero, may pansin ka doon, wala? May pansin ka? Pero ako may pansin doon ako. Kahit may pera nila, kahit may ano din sila doon na hindi sinasayangan na kahit anong meron doon. Oo. Pinapansin mo yan? Oo. Ako pa, ikikita mo? Oo. Kasi yung may lupa, di ba natabi lang yung swimming pool? Yung tubig tapos naligo, nagula lang din yun, pinapalitan. Hindi yung sinasayangan nila. Yung lupa naman kahit konti-konti lang doon, gawa nila tinatanim na palay. Di ba yung tubig, pagtapos matapon lang, kahit naman, pero kinakanabang sila lalagay sa palay. Araw na bahal na araw, may anihan. Pwede din sila naisip kung sabi nila, gawa natin guard, yung matanim ng, yung maliit na damo, carpet. Di ba, parang pwede din, maganda din tingnan yun. Pero, wala din na yung panabang. Magastos pa rin sila ng daming pag-cutting, kung ano naman. Pero naisip nila. Yan, Kuya Robin, kamusta po ang first day mo po sa Team Kalinga Pro sa K-Boys? Ano Kuya, sobrang na masarap talaga ng una. Sobrang sarap naramdaman na pagsama sa sobra akong nasaya. Una-una sa pagmay-trabaho ako. Salamat ako sa Diyos na na mayroon naman ako na yung mga magandang trabaho. Naramdam ko kahapon, hindi naman di ba na ang pag-iisip natin matrabaho tayo ng ganito pero lalagay ko kahapon para hindi na ako napasok sa mga trabaho, ang isang parang sama ko na isang pamilya. Ganito na napaparamdam ko kahapon. Ay, grabe. Sobra talaga ng nasaya. Marami talaga ako salamat sa Diyos. Tapos sa iyo Kuya, lalo na Kuya Alvin. Maraming salamat dahil kung hindi mo na scout, hindi ngayon nandito ako dahil sa iyo, di ba? Kaya isa ka din na anghel natin na pupunta muna sa bahay, doon sa amin para inautusan ka na Diyos. Maraming talagang salamat sa iyo. Tapos kay Kuya Bal Santos Matubang, kay Ate Edna, maraming po salamat. Tapos kay Kuya Naprap, maraming din salamat. Grabe, parang pamilya lang pala Kuya Robin yung pinuntahan. Kala mo trabaho. Kaya ko, mga trabaho. Pero naramdam ko talaga Parang- yung kahapon kahit ang first day ko kahapon, talagang ramdam ko na yung hindi na mga bilang sa trabahador, kung anong trabaho. Talagang sama naman yung bilang sa family members. Lalo na sarap ako parang pag lang. mapunta tayo kahapon yung kahit dun sa Indiano, kawawa mo siya, pero yung pag-usap ko lang siya, tapos kahit ako naman na-translate, sobrang ramdam ko na saya-saya ako kasi matutulong ako ng na tao na mga kahit paano, bigyan ako ng Diyos ng ganito ng trabaho, matutulungan sa iba. Sobra talaga ng ramdam ko. Sobra na. Opo, kagabi ko pag di ba nauwi tayo. Tapos pag uwi ako, tapos tawag na si mama ko. Halos 2 oras na kami nagkwentuhan tungkol dun sa lahat ng tanong niya. Sobra masaya si mama ko doon. Kaya ayun, lalo naman saya kung magulang na masaya, di ba? Masarap bang kasama ang Team Kalinga Pro? Opo, masarap. Parang lang, parang barkada. Opo, parang Ang saya May gym, mayroon din gym. meron na nga medyo na sa kahapon, nasa sakit dito. Pero okay lang yun, sanay naman din, di ba? Pero mga dami naman dito, kahit naman ang ganun, dati kahit doon ako na sa bahay, Kuya, naupo lang, kung mayroong trabaho, nagtrabaho ako. Ngayon, maga pa lang, gising na ni Gia sa akin, sabi niya,
dali na, maliligo ka na, magpasok ka doon, dali na. Kaya yun, sarap din, di ba, kung pag-aasikaso ng mga asawa. Noon, wala akong trabaho, ano naman. Pero asikaso naman din naman si Pia noon. Mabigyan lang kape, wala siya ng isip na mga mapapagising na sa akin, makukulitan, di ba? Makukulit siya ng sabi niya, sige, Pia mo natulog siya, okay lang. Kaya lang ng Tapos na yun, maga pa lang, yan na yung kape. Tapos magkulit, kung mga sabi ko, mamaya kasi, sabi ni Kuya Rab na papasok ka mga alas 9 na kailangan dito, di ba? Pero kukulit pa rin yun. Maligo ka, mapapadasal ka pa doon sa prayer room, tapos matagal ka, baka mahintay si Kuya Alvin doon. Dali na, ligo ka na. Sarap din naramdam, di ba, pag isang bilang sa mga mga asawa, maasikaso na medyo ng kasi na ang obligation niya pinapasok sa akin. Kahit na yun, magagising na ako, tapos maligo ako habang ligo ako sa salog. Hasta pagdating ko, dyan na yung pantalon, dyan na yung t-shirt, lahat na asikaso. Galing naman ni Ate Pia yung mag-asikaso. Sarap na ramdam din, di ba? Kasi asikaso lang doon sa bahay, tapos dating ka na sa mga trabaho mo, ramdam mo dito, hindi naman yung bilang sa mga trabaho, bilang din isa sa pamilya na ang sinasama mo. Kaya kaliwa kanan, swerte na talaga ako. Salamat talaga ako sa Diyos ko. Yan ang may Grabe. parehas ng may na sa bahay, sarap din na yon. Tapos noon pa na din kami, masaya din kami. Pero na yon, double na. Masaya double po. sa po. Ramdam ko din yan yung parang hindi ka tinuturing bilang isang trabahador kundi bilang isang pamilya. Isang pamilya ko. Yun lang talaga ng ko, naramdam ko yung kahapon. Pero sanabi ko naman din sila Kuya Rab, hindi naman po yung hindi ko yung sinasira yung tiwala sila sa akin. Kahit kayo, hindi po. Ano po yung utusan ni Kuya Rab, sila Kuya Bal, si Ate Edna, gawa ko yan kahit kayo po ng lahat dito yung dati Kalingap, dati yung yung isang pamilya, anong yung sabi niya sa akin, papagawa ko yan. Hindi naman yung na mga ang sabi arte, kung mga sabi nila sikat, kung ay wala yun sa akin, Kuya. Okay na, basta salamat lang ako sa inyo lahat ng mga may bigyan nyo ako ng mga tanggap nyo ako ng bilang ng isang partner sa mga family member, di ba? Yun lang lang sa akin. Okay lang yun. Mahal naman sila yung salamat sa viewers na yung mahal nyo sa akin, ramdam ko din po yun. Tapos sa sponsors, yung tulong sila lahat. Maraming po salamat sa inyo lahat po. Kaya po yung pilit ako ng trabaho ako kala Kuya Rab para yung tinatulong nyo sa amin habang buhay po ko sa inyo, parang habang buhay na sinasalamat ko sa inyo lahat. Kaya iyan po yung araw-araw ko po yung salamat. Kulang pa rin yun sa pagsalamat ko sa inyo lahat. Maraming salamat po. So yan, Kuya Robin, God bless. At sana ay tuloy-tuloy ang pagpapala sa iyo ng Panginoon. Maraming salamat po, Kuya Alvin. Talaga ng ko. Pero wala nang talagang kulang talagang Kuya words na para masalamat ko sa inyo lahat, di ba? Salamat ko sa viewers, salamat ko sa sponsors, tapos sa lahat dito sa Binoy, sa hindi ko na minsan tindihan bakit nagaganito, di ba? Nakwento ko sa yung kahapon bakit nangyari ganito, di ba? Pero hindi ko alam, Kuya, basta salamat na lang siyempre sa Lord, po, sa Diyos. Ayan, God bless po, Kuya Thank you Robin. po. And good Salamat luck. po. Good luck sa ating partnership. Salamat Welcome po. sa Kalingap Rab Team. Thank you po. Maraming talagang salamat sa inyo lahat. Man, appreciate that. Very healthy. Sayang na botan. Thank you. Thank you po.
Okay, maraming salamat mga kalingap sa panonood sa ating interview po kay Kuya Robin. So nalaman po natin mga kalingap yung kanyang saloobin, ano po yung first day niya. So nakakatuwa po na meron ganun pong natulungan na patuloy po na magiging progressive yung buhay niya kasama po ang Team Kalingap. Maraming salamat sa panonood po. Don't forget to subscribe sa ating channel Kalingap Alvin. At sa lahat po ng Team Kalingap, especially po si Kuya Val Santos at Edna Kalingap Rock. Salamat po and God bless. Mga Kalingap,